kilos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Bigang-biga na sa mga problemang di masolusyonan agad, parang wala nang bukas. Pwede bang umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ligaw na dinadaanan ko. San na to patungo? San ako patungo? Dahan-dahan nating simulan muli ang pagakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang muka upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa. Hi guys, so ito po kami muna sa Kwan, sa Busay, hindi po sa Alyang. So last na pag pwede ko, high school pa ako, hindi po ako nagparalo, kaya lang lingaw na ako, kaya nagpo akong guide, so, mga taga-iginan sa so, mag-alauna na po. Ako naman muna, kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw Pababa. Marasa na expert ako sa mga manikad eh. Hindi ka talagang pang nakudrato sa mga manikad. Eh, siyempre, kuhan baga, extra Sunday. Medyo difficile po kan agyan dito sa parting ka de. Dito sa pababa. Ano? Parang rice terraces na siya oh. Ito nga, talagang narikos. Ay, sir, kukita sana. Wow. Adi pa sana ganyo. Primati na yun. dahan-dahan nating simulan muli ang pagkakbang. Dahan-dahan tumingin sa salamin upang makita ang ating kagandahan. Dahan-dahan iangat ang mukha upang masilayan ang payapang kalangitan. Oo, pagod ka na, pero di ka nag-isa. Kaya lumaban ka at sabihin, ako naman muna. Tadi pisah soal jalan. Ako naman muna. Magpapalamang sa lungkot, huwag hayaang malugmok ang puso mo, ang puso sa iba. Bato sa'yo ng iba.
masolusyonan agad. Parang wala nang bukas. Subscribe. Ka-flex vlog. Okay. Paglas na ito sa puno niya, nag-inom. Thank you. Tamang-tama may dala ko dito ng speaker. Bigyan natin yung pinsan ko. Pag may sarap pala na puso yun. Ako sa mapangkulong. Kaya salamat. Dapat ano pa? Salamat. Salamat. Ya. Salamat. Salamat. Ano mo ka ma? Dali mo pesan. Komertor. At sabihin ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi dalang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Kulong-mulo ang isip, saan ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila panghusga. Bakit perfecto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin na mabuti ang mga desisyong nilalaan para sa kinabukasan. Nang makapunta sa